What's up sa inyo mga boss? Today ay titingin tayo ng pipe para kay Legendary. So siguro alam nyo na kung ano yung titignan natin pipe. Syempre nakita nyo na sa thumbnail. Kung meron available, syempre bibilin na natin. Dito lang naman yung pupuntahan natin, dito sa Mexico, Pampanga. So tara mga boss. Boss, malapit na tayo. Sana nakabukas. What's up sa inyo mga boss? And today, since na malapit na yung New Year, ay mag-i-install tayo ng open pipe. Ayan. Para kay Legendary. Ayan siya. Ayan, big elbow. Replica lang to mga boss, clone. Kasi alam nyo naman na walang sadyang pipe para kay Smash, kaya pinasadya ko na lang to dun sa pipe shop. Ayan, okay naman. Tapos kung gusto nyo bumili, link in the description mga boss. Ang price pala nito kapag big elbow is nasa 2,500. Tapos kapag standard lang yung elbow, ang price is 1,800. Tapos pala baka meron magtanong bakit replica lang, kasi di ba nga wala namang pipe talaga si Legendary na plug and play. Ultimo nga sa chicken pipe is ang hirap niyang ihanap ng plug and play talaga or wala man. Tapos kung meron man is iba yung brand. Nakakapanghinayang naman yung pagbibili ka ng branded na mahal, tapos ipapa-re-elbow mo rin siya. So yun, kaya nangihinayang ako doon. Kaya dito lang muna tayo sa replica. And then
Gagamitin ko lang naman siya ngayong New Year. Dito lang naman sa bahay, kaysa sa gumamit ng paputok. Ito na lang yung pampaingay. Dito lang naman sa bahay, hindi sa daan. Kasi bawal talaga to sa daan. Tapos, perfect din siya sa concept natin na street bike, kaya binili ko na. So kapag gusto nyong magpagawa ng ganito, idala nyo yung motor nyo sa shop nila. Ilalagay ko yung link sa description. Magagawa nila yan kahit anong motor. So ayan mga boss, i-install na natin kay Legendary para marinig nyo natin yung sound test niya. So tara! So bali ayan mga boss, natanggal na yung stock pipe at pwede na nating ilagay itong open pipe. So ayan mga boss, na-install na. Tapos i-sound check na natin.
So ayun mga boss, narinig nyo naman siguro yung sound quality niya. Okay naman. So yun lang mga boss. Tapos Happy New Year sa inyo mga boss. Ride safe.